have a game titled Dagdag Kwarta Ipitsura Daog. Our first contestant is Tota Eliseo Nan. Hello. And then the next contestant is Jan Welcome. And the next contestant is me always. Oh, me of course. Okay, let's start. Daguna. Ina Tota. Wait na, dan. Ready? 1, 2, 3, go! Game! Wapa! Ala, tatay. Si Pijuy, sana. Pijuy. Oh, isa pa. Ang 100 na lang para worth kita nga nun ito. Worth kita ngiyang nga tsura. Yan, nun mo ito Ready? 1, 2, 3, go! Wap! Ako naman, nanay. Hindi si Toto, okay. Tayo ba yun na? 1, 2, 3, go! Katarsi mo gan! Cheating! Wow! 1, 2, 3, go! Wow, daog sa daog! Daog may pakita may! Wow! Yay! Congratulations! Si Toto Daog! Mambal kami anay may... And the winner is Toto Eliseo! Yay! Ito yung ma-dance kami anay. Yung remix to pala ng music. Sa dirao Ma-dance na ito. The next game naman ito to Eliseo is dance contest. Pabongga-bongga kami ng action. Kung sino na winner, 50 pesos. Okay? Hindi pala pit ka lang, di? Pwede sa akon. Kasi mahulog ka. Kaya may... Ako nang gulo nakakonect. Say mo? Pero kasi Toto tayo. Naperdi ko si Yahoo. Wala pa yung delegate. Kakarati Toto na. Hindi ko yan. Dito ko kay Tita Mumila. Dito ka dami kay Tita Mumila. Nan. Ipin ka siya. Grabe yung action Toto sa Telma yun. Focus na lang mga Telma eh. Yung perdi kong Toto yan. Okay. Toto is perdi na lang ko. Toto lang daw ka. Siya na lang asawa ta. Wow. Wow. Oh, okay. Oh, tama na nakabayas na ta. Okay, ari nang imo gift. Pero congratulations. Picture na lang kami, May. Mama, waki kita doon. Happy New Year. May picture pa. Oh. Picture na na, May. Thank you for watching. Happy New Year. Bye. Yay. Okay na, nak. Happy New Year! Ma-countdown na kami sa New Year. Dali na lang gig kag mag-12 midnight na. So nagwa na kami sa amon balay. Then nagdala kami sa amon mga patik-patik. Upod ka ako ni nablos na si Toto Eliseo. Amon ni amon balay ang may parol. Ang payag namon nga balay. So, ari amo na ang mga neighbor namon, napos ready ang mga salakyan kay pandaro ni karong dugay-dugay. So, sa subong, gin-mute ko lang ang music because nga makapiright na naman ako. Kag may neighbor ako, syempre nga mansion nga balay. Happy New Year! Go! Happy New Year! Thank you for watching! Please subscribe! 7, 8, Jingle Bells! Jingle Bells! Oh, my God! Mama's go
dito, wala ka sa masanag para kita beauty. Yung lakate bala, lakate. Dire-dire bala kita. Yung gwapa ka mo rin. Wow! Yes! Mga pamangkin ko to mga gwapa. Ay! Si Nikki, kag si Laika, mga baksanela, Pabiuna, baksanela. Picturanta pa ka modela. Please subscribe to vlog. Thank you! Mga mga gwapa, tayo na vlog. Yay! Thank you! Sa mga gwapa, tayo na. Ako mga pamangkin, sa mga model. Sa mga model sila. Ang tita nila mga daw model.
Ay na yung sunod lang. Ito na nila. Ito dito. Dito ka na yung pwesto na yun. Ate, Oh, go na, sige na. How to be you po? Baka magwa ba? Video yun. Art mamaya. Pinintay. Ora na picturean ta. Happy New Year from family to yours! Happy New Year from family to yours! Okay. Pagdador na lang. Bukod pagdador na lang kung sana. Videohan. Ang pundador mo to ginawa. Ang juice to ba lang ang may gatas na? Oy, sino may ice? Tutuloy sa bala. Bakit manawag pa ko? Ano yan? Eh, syempre. Si Charles. Si Pata. Yung Pata. Video na lang nakita. Hindi na kaya sa photo kailangan. Oo, nangyara yung picture ko siya. Bawal ko na nananos. Wala si Mother, of course. Happy New Year!